Hello! Welcome back to my YouTube channel, mga Iring Banban. And for today's vlog, I'm cooking a chicken fillet. Hello! Welcome back to my YouTube channel, mga Iring Banban. And for today's vlog, I'm cooking a chicken fillet, fried, not deep fried, it's only fried, and with potato, sweet potato darling. So for today, niluto ko na sila. Antay-antay tayo, sama-samahan tayo ng kumain, mga Iring Banbanon. Kamote! This is chicken fillet. So, ato na siya i-prepare sa plates. Okay. Luto naman siya mga iring. Siya. Ito yun. Lagay natin sa plate para bumba siya. Ayan. Masarap na ito mga Iring Banban. Soka, toyo, daog na. So, very juicy siya mga iring. Oh my God. Ay. Ayun. So, tikman natin kung masarap ba siya. Juicy ka siya mga iring. Sarap. Ali na, kain na tayo mga iring. Let's do it and cook and eat everything. Sarap ha, in fairness ha. Ang sarap yung mga iring. Kain tayo dyan. Sino nagutom dyan? Juicy kaayo. Tender. Hindi ka siya, para buyag. Nagpaabot na lang ko sa akong sweet potato. I'm still waiting for my sweet potato para konti na lang tiis mga Iring Banban para luto na ito mamaya. And let's do it and eat, no? So, kumakain ako ng konti dito. Masarap siya, pero still kulang pa ang sweet potato mga Iring Banban para kompleto ang ating kain, atong brunch. Ayan. Muna siya mga Iring Banban. Pag magluto kayo, simple ingredients, wala masyadong gasto, less for everything. So if you have soy sauce, salt, and pepper, enough na siya. That's it. Walay laisyo mga iring. Kay mahal kayong palitonon karon, is very expensive nowadays. Mga chicken, iba pa. So ito, sale lang to ang chicken binili ko. It's only 7 dirhams. Malaki na siya. At least, good for 3 person na siya. So, kung mabili ka og food, ready na siya. So, di ko satisfied. Ako gimuluto. And I have to cook really my food.
because can your satisfaction ba na adiha. So imo ipuhos tanan ang imong kuan kaguol, kasakit o kalipay mga iring banbanon. So manghugas ta. So mana siya manghugas ta mga iring. Humana taron. Wapa ba ko, no? Yan. So, mga siya mga edi, konti na lang, parluto na siya. Ayan. So, malinis na tanan. So, kain na tayo mamaya. Bumiak mo siya. So, ayan, masarap yan mga iring. Thank you so much for watching my YouTube channel, and please don't forget to subscribe, like, and comment. Ayaw niyo kalimti in town pag-click sa akong bell para sa next video. Punos kasakit o punos kalipay, ichika mo, ilaglag yan natin. Shalala, bye-bye mga iring banbanon. Bye, God bless everyone, take care. I love you, Mama Inday. Bye.